Babantayan natin yan ngayon. Ang mas titignan. Tama. Yung carries ang mas titignan dito kasi again, ang hirap sabihin, ano? Quits. Ang tagal nang di ginagamit, no? Quits lang tayo. Ang dalawang teams dito in terms of players. Let's see, ladies and gents, here comes the draft for this game. Kufra opening ban for MPL-PH and Omega banning the Selena. Interesting, Selena ban lagi. Selena ban lagi, no? So, that means ayaw na ayaw ng Omega. Nagkakaroon ng map control yung kalaban with the help of those traps. And hindi din sila pumapayag may instant delete. Which is nakakatawa kasi he really likes to play Selena din. Or hindi siguro niya personal preference pero pag ginagamit niya yan, nakakatakot din tignan. And actually, I think sabi ni Hayes dito, bigay na lang natin yung ban ng Selena kasi mas ginire-respeto nila si Greed din on this Selena pick. Plus, again, like what we've said, ang MLBB ay isang team na magaling mag-invade. Alam nila kung kailan papasok, alam nila kung sinong babantayan. So, Omega naman right now, going back to your point on Hayes, very flexible, no? Yep. Halos lahat na ata ng heroes kayang gamitin niya. I think so eh. Sino lang ba hindi kayang gamitin eh? Hayes, feeling ko kaya nga niya na mag-carry kung gusto lang ng Omega eh. Oo eh. Okay, gusto nyo carry, gusto nyo carry support? Cloud support? Yung kalimutan, isa yan sa mga pinakaunang nag-show na talagang inidolo ng kung ano, ng masa. Ng masa. Diba? Madami na freestyle ngayon na Cho, pero si Hayes OG. Basic eh. Bay to the sick. Bay to the sick. And we shall see. Ba, no? We shall see. Notable players here right now, besides Hayes, again, Toshi and Curtizi on the side lane against Renjo and Kiluwash. Interesting din to kasi Kiluwash is really known na talaga bilang isa sa malupit na offlane ngayon. And I think yung katapat niya sa Omega ay hindi naglalaro. Na si Kenji, mas halos parehas yun eh. Kasi I think Curtizi and Toshi on the side lane, medyo safe sila maglaro. Napakalakas pa din, pero yung factor na ginagawa ni Kenji ng pangsa-psycho, hindi yun ganun ka-present. That's sa true. dalawa. Oo. And psycho levels, ibang usapan talaga pag yung proactive yung offlaner mo. Kasi, diba? I think dun lumalamang ang mga friends natin from MLBB. And speaking of lamang, may gulay, Uranus na naman. Yeah. Walang Esmeraldang pwedeng kumontra dito ngayon. So, napakataas ng chance nito na mag-survive. Yeah. Survivability on the Uranus. Napag-usapan na natin to kanina, yung mga pwedeng sumagot sa Uranus ngayon. You have the Khalid, you have the Balmond, na pwedeng piliin pa rin ng Omega. This is interesting. I like the Cho pick sa Omega. Ito yung malupet sa Omega. Everyone can play the Cho. O nga, no? Halos lahat, no? Si Curtizi, si Toshi, si Hayes. No? So, ang daming flex. Ang daming flex nito. Ngayon sa Cho. Oo. That's true. Oh! And this is a Hayes hero, I think, possibly. Mukhang. Or hindi, pwede ding pwede. Flex din to! Oo my gosh! Kasi si Toshi nagcha-Chang-O din eh. Oo. This is interesting sa Omega eh. Ito yung my malupit gosh. sa Omega eh. Lahat ng heroes pwede nilang i-mix and match. And I think this is gonna be lock-in for Greed. One of the best supports in the game. Still, this Forza, high priority by Aura. Farsa against a Chang-O. Magandang sagot ang Chang-O because of the reach. And madaling targetin ng Farsa. Kasi nagcha-channel ang Farsa sa ulti. Yung Chang-O pag nag-ulti, pwedeng gumalaw-galaw at mas mabilis. May chance ang mahabol yung wings by wings. Yep. This is smart drafting muli sa smart Omega. Again, man, ito talaga strengths ng Omega. Tignan mo si Idol Hayes. Nag-iisip na ng todo. Si Hayes, he's like really thinking about this one. And gusto ko lang point out, tama yung sinabi mo talaga. Sobrang big deal ni Chang, especially against heroes like the Baksha, like the Uranus. There you go. That alam mo yung kunat nila, medyo malalambot kayo sa Chang ngayon sa totoo lang eh. Tsaka tatlo agad yung eventually, parang tatlo agad yung na 50-50 ng Chang-O. Yung Farsa... Pati yung Farsa pala nung kayang abutin. Yeah, yung Farsa, Baksha, tsaka Rapasha. Pag nag-ultimate ka, make sure na may tao sa harapan mo or else masasaktan ka ng meteor shower. Yun na sinabi natin kanina. Basic, easy target. And ang interesting pa dito, quick pick yung Chang-O. After nang pinili yung Baksha and Farsa, ang bilis ng luck ng Omega on the Chang-O. And this is how strong they are in the draft. Sagot agad. And sumasagot din sila on the bans. No more Ling Claude. They're targeting JP. Oo, wala nang Claude na malaling. Oo. Si JP. That's pretty smart for me. High respects for JP's Claude right now. I think every team in the MPL is gonna do this. Moka. And,
Sino ang natira ngayon? Lancelot? Lance, tsaka si... Hindi, wala si Lance. Wala, Si Ling na lang talaga. Ling ang natira. Or Oo. Carry? Hindi, parang labo mag-carry dito. Hindi, no? Oo. Walang manggagawa si Carry masyado kung... Ling na to. Ling or Roger. This is a Ling or Roger. Yeah, Ling or Roger. But this is tricky. Kasi Omega now picking an Alice. This is good against Uranus and Abaxia. Oh my, yung Alice can also reach the Farsa. So, man, ang taas ngayon ng counters ng side ng Omega. There you go, locked in. Roger. As Manjin said, Roger is going to be the choice here for Aura PH. And sa kabila naman, Toshi, actually maganda yung pick nila on the Alice because medyo malambot yung lineup nila. Oo. They need someone that can tank everything as much as possible. Plus the Winter Truncheon, and syempre with Alice, you know na mahihirapan ang Aura dito sa hero na to. Yeah. Pero what's going to be the last pick na extra tank pa? Kasi yung Alice, late game pa magiging tanky yan eh. Na sinabi mo eh. Atlas? Ewan ko. Band? May sense pa ba mag-Atlas ngayon? Ewan ko. Dahil inintay natin yung hit hero, no? It's either hit show kasi to, or bagong hit hero. Hylos? Chang'e Hylos is pretty good. Hylos? I don't know. It's definitely gonna be a tank support, right? Jawhead, there you go. Second Jawhead for today. Oo. Picked up by Omega. So, instead of going for the utility tank, they go for more of a utility fighter. Interesting. And somehow tanky din. Tanky din to. Si Jawhead. Nakita natin yun last game. last series. So. Ang taas ng catch dito ng side ng Omega at ang taas din ng damage nila in the early game. Meanwhile, Aura PH, bandang level 3 mo pa mararamdaman yung Uranus eh. Level 2 actually. Yep. Even the Balmond. Tricky. Sobrang tricky nito kasi nagtataka ako bakit hindi sila masyadong confident sila to run a lineup like this with the Yi Shin, with the Chang'e, na sobrang konti lang yung frontline. So, medyo mas mahirapang gumalaw siguro dito sila Hajizi. Pero Omega, no? Siguro, confident sila na kaya nilang mapagana. Kahit na wala kami masyadong frontline, we can make this work. Yeah. And I want to see if Omega will win here. So, I'm gonna vote Omega. Nag-a-agree ako sa'yo, Rockhart. Parang actually, malambot ang Omega dito sa start ng game. Kaya rin siguro sila napilitan mag-Jawhead. Para may dagdag sustain sila. But pero may potential din. Oo, again, this is Omega eh. Omega kasi yun hindi mo na malalaman, proven and tested na ang Omega talaga eh. Hit show nga. Hit show nga. And Haze on the Chang'e. There you go. Let's see kung makakuha ba nilang makuha ang mga pokes na gusto nila dito on the Cho and the Chang'e. Meanwhile, Greed will try to get the orange buff. Ang problem ko naman kasi dito, Rockhart, if I am Omega, I am against one of the, para sa akin one of the best Farsa users. Agoy. Right now. Oo, si Greed, no? May glove. So, good luck here. Taking a lot of damage. He is only level 1. Kaya medyo mahirap lumaban. Even Toshi, wala bang ultimate, he will be forced to back off while Omega getting their buffs early on. So, Chanian pa lang, Rockhart. Kalma ka lang. Pero ganito pure flicker, halos, side ng Omega. Wow. It's interesting. Ibig sabihin yan, alam ng Omega na pwede silang i-run and gun. And they know na squishy sila. So sabi nila, why not? Pwede naman natin i-flicker to, Kuya Manjin and Rockhart. Para, Action Jackson. Ang dami rin nilang actually entry points, no? Meron silang Farsa, yan, the Flowing Blood, Jawhead can enter, Traceless can enter, even yung Cho can enter. So, ang daming pick of capabilities dito ng side ng Omega. That's why nagme-make sense din ang flicker dito sa lineup nila. Totoo yan. And if flicker in with the Jawhead usually is almost instant eh. Kasi wala kang takas dun. Kay Cho, medyo mahirap yung setup and makita mo siyang papunta, paparating. Pero si Jawhead minsan mag-unstoppable force yan, di ba? So, unstoppable force into a target, tas flicker back. Kung pag umatras yung target, flicker back pa, sure na may ejector papunta sa kampi mo. Oh well, let's see. Dahil ang nag-pause lang tayo. I'm not sure dito sa late game eh. Kasi may pakiramdam ako na Aura ang maganda mag-scale ng late game. Kasi nga, may malambot yung lineup nyo eh. So dapat early on, pwede na kayong pumush. Actually, hindi push. Pwede na kayong dumamage. And I think aware din ng Omega dito. That's why, pinipersa din nila yung top lane ngayon after natin mag-pause. Yep. So,
if makuha dito ng Omega yung early aggression na damage, kasi again, kahit wala silang item, mag-level 4 lang sila. Laban eh. Taas ng damage sila. Oo, they have a lot of burst potential even without the itemization. Kaya siguro, they drafted a very hard, aggressive, a very aggressive lineup here. So, on the other side, I feel like kaya naman eh. Kaya naman yata makipagsabayan, no? Ng aura. Yeah, I think so. I think they have the tools to keep this up. Especially Greed, di ba? On the Forza. On the Forza, oo nga pala. Greed is it just plays it differently. Oo nga. Top Forza users of the league, nakita natin kanina, si iba DJ sana kung nag-Forza yan, Matic, ganito Oo eh. Pangbuhat na Forza, kumbaga, di ba? Yeah, nag-agree ako sa'yo sa Forza point mo kasi it negates Omega from entering dahil sa vision na nabibigay din ng Forza. Yes. But then again, halos parehas safe yung ginawa dito ng dalawang teams. Tabla ang ating Gold Rock Heart. Wala pang pumupok ng todo eh. Kasi both of them respecting each other's damage to the point na hintayan na muna ng level 4. Wala mo nang umi-invade din. Like, no big invade aside from right now kay Luwash and JP. Hindi nga sila lumalaban eh. Parang, alam mo yun, nandun sila, pero parang ayaw nila lumaban. Pero ngayon, mukhang eto na yung laban. Hindi na naharangan ang Meteor Shower. Narinig na ng Omega na yun nga, kaya naman pag level 4 kaya agad. Naman pala, sabi ni Kuya Raka. Oo. Di lumaban nga sila. Oo. Ang kulit. Oo. Anyway, that's gonna be a pretty good use of the Chang'e Ultimate. Pagka-hit mo ng level 4, ibato mo lang agad. Matic. Malakas yan. Napakalupit na Impure Rage then with the extra proc and the extra mana. Nice usage of Omega. That's why ngayon, lamang na sila ng levels dito. Onti lang, bagya lang. Very slight. Kasi ang ginagawa ngayon ng Aura PH, alam nila na first blood, o sige, mag-cut tayo ng side lanes para hindi kagad makapasok ang Omega dito. So, Omega pa rin yung naging safe. Kasi tinan mo si Balmond, tignan mo si Uranus, umangat eh. Yep, Walang umangat. nag-respond ngayon sa side ng Omega. Meanwhile, huli ata si Ace dito, flicker out, yun na nga. Since nagkaangatan yung mga side lanes, biglang tumapang. Lumaban ngayon yung Aura. Aura PH recognizing na, teka, malapit na yung turtle. Subukan kaya natin makapitas. And apparently, they got the target that they wanted. Yung frontline, yung makulit, yung malikot, si Heath. Kasi gusto sana ng Omega kanina kumuha pa ng kill, kaya pumipwesto sila doon eh. Again, nire-respeto ng Aura dito yung damage ng Omega, but the problem here right now, I'm seeing is na o-open yung map dahil dito sa side lanes ni Renjo. That's right. At sa side lane ni Kiluwash. Which is nagiging, sinusubukan naman i-counter sa kabilang side ni Toshi. Oo, ngayon lang na-counter ni Toshi kanina. Dahil, kanina medyo push na push talaga, di ba? Oo, push na push. So ngayon, it's time for Omega to go. Yep. This is it. This is the go signal kasi si Greed sumasakit na. Yeah. And if you can see here, he's countering everything na sinusubukan gawin ng Omega sa mid lane. Yeah, mukhang eto na nga, sinusubukan na ng Omega umamba kasi alam nilang lamang sila sa map control, lamang sila sa bottom lane. That's why pwede silang clumash ngayon sa top lane. Toshi, hindi siya agad mamamatay dito though. Inaabangan siya ni JP. There you go. Smart move from JP. Napwersa ngayon si Toshi. Bumalik, flicker out, lethal counter. Pero flowing blood si Toshi. Pero na-slow nung retribution. Smart man. Move from JP. Napansin mo talagang inaabangan ni JP saan yung orb, saan lulusot si Toshi. Hindi makagalaw si Toshi ng maayos. Oo. Kahit alis siya. Pero actually, gusto rin ni Toshi ang smart din ng moves ni Toshi that time. Nirespeto niya yung effect, but there again, yung retribution sumakto sa range. Yes, and so, JP was also looking out for Toshi. Alam naman ni Toshi na hinahabol siya eh. Nagkataon lang na wala talaga siyang tatakbuhan doon. Oo nga eh. And man, again, there's a reason why JP as a champion, pumasok dito si Toshi with the stun. Umikot si Kiluwash, Meteor Shower, nasa ng damage, Aura PH, kulang magbabak na lang sila dahil yung Omega nire-respeto din yon. Bloods, papasok siya GZ, no casualties whatsoever. Pero look at the side lanes, lamang. Actually, tabla ang side lanes natin, Rockard. Oo nga, tumatabla pa right now. Uy, this is a very rare sight ha. Natalo ng Uranus ng Johead, ang Uranus sa 1v1. There you go. Sa side lane. Masakit pa rin kasi talaga ang Johead, especially kapag sinalo mo yung lahat ng procs. Nung smart missiles, Smart missiles. That's true. And then again, Omega, they know their capabilities. I like the push na ginawa nila kanina nung BC. Yung Aura kay Toshi. I think ang problem dito kasi ng Aura din, isa lang yung magsiset sa kanila eh. Si Greed lang. Totoo. No? Oo. And Raflicia's having a hard time finding targets, which is
without going in. Kasi masakit yung, pag nagkamali siya ng pasok, ang sakit ng ganti sa kanya eh. Oo. Di ba meteor Oo. shower ang kapalit pag nagkamali ka ng huli? Nang ikaw si Baksha. Si Baksha, di ba? And single target yon. Yes. At may na-steal. Did they get it? Yung purple. Nakay GZ ata yung purple. Ah, interesting. Kasi walang purple si JP. O nga, no? Hindi, nakay-Chang'e yata, nakay-Haze. Ayan o, wala o. Wala Pero nga. may namatay dun kanina eh. Interesting. Nakay Chang'e. Ayun, si Kiluwash yung may purple, Ben. Oh. Si Kiluwash yung may si purple. Kiluwash pala. Okay. Si Kiluwash. So, pasensya Out of nowhere, man. Out Nandito of lang. nowhere. Parang may namatay kasi dun eh, no? May pinatay si JP tapos wala tayong nakitang purple. But then again, gulat, then again, this is Omega now respecting Aura PH. Disiplinado ang Omega ngayon, no? Wala silang Sobra. Nire-respeto nila yung Feather Airstrike. Yup, they are not going in and knowing na even malayo yung range nila, hindi sila makaka-take down ng targets. Sinasafe na lang nila. Tinatry nila i-clear yung minion wave and then waiting what Aura PH is gonna do. Oo. Nag-aantay na sila ngayon ng response. Kailangan nilang makarespond ng maganda at kung makaka-respond sila, kailangan nilang makapatay. Tabla ang ating laban. May reset na naman Rockheart, pero kaya nilang basagin tong mid dahil si GZ meron siyang turtle. There you go. Nature shower coming in mula sa likod. Oh! Mr. Fundamental, pinasa niya ngayon si JP, pero mabubuhay si JP dito with a dash out. Pero joke lang, anak ko, Curtisi. Napamali ata ng target. That should have been JP. Pero ngayon na nag-fail, Aura PH, kaya ba nilang i-punish to? Hindi. Tumama pa dito yung Mountain Shocker. Muntikan. Kulang na yung damage. Kamuntikan pa si JP. Omega with the right decision to back off. Beautiful, no? Long range lang yung mga binibitaw ng Omega na skills. Hindi sila nag-full commit. And when JP, nung sinubukan ni Heat, nakahuli naman siya. Oo. I really like their absolute respect for Aura PH's damage. Dalawang nagre-respetohan, kabisado nila yung mga damage output dito. Pero ang tanong, sino makakuha dito ng second turtle of the game? Blowing blood in at nakukuha na naman dito ni Haji Z. Wala doon na si Reflesh at wala na rin si JP. Nasaan ang stun? Aura PH kulang wala. Dahil free hit si Haze mula sa likod. Mawala dito si Heat. Pero okay lang yon dahil buhay pa rin si GZ. Toshi nandito na naman. Stun, walang tatamaan. Ayun, tumama na. Nag-ultimate pa. Life steal is real. Flowing blood out. Respeto, Ricardo sa dalawa. Curtisi with the unstoppable force. Tumama dito kay Creed. Sabay may Mountain Shocker pa. Tuloy-tuloy pa rin ang gera. Hindi na dahil may gumugulong di si Mirulen. Sabi dito ni Raplesha. Habang si Renjo ay magbabak na lang ulit. Naglokohan lang yung dalawang teams. Oo, nagbaliwan lang eh. Oo. Akala ko, alam mo yung laban sila ng laban, suntukan sila ng suntukan, walang namamatay. Yeah, tignan natin ang Gillette instant replay, Rockheart. And beautifully done against GZ. Perfect na siya yung nakuha din nung turtle. It really helps on the Mountain Shocker damage as well. Pero overall, I feel like they're juggling the damage really well para sa Aura PH despite them kind of falling behind in terms of damage. Oo. Pero I think Omega, they played it safe ng todo. Kasi JP was not there. Pero again, since squishy sila, hindi rin sila makapasok agad. Nakita mo na si Toshi lang talaga yung humarap that time. Totoo yan. Oo. Ngayon, ibang engagement na naman gusto nila. Aura PH, galit na galit. Gustong laban ulit. Oo. Yung Aura PH, hindi rin... Ang taas kasi ng crit, ang taas ng meteor shower damage. Like what you've said, namatay kagad si JP. Sakit. Oo. Kailangan pa nila dito ng mga Athena Shield. Probably Oracle. No? I like the Brute Force breastplate. Pero kapag nag-late game tayo, mali yung sinabi ko kanina na feeling ko aura lamang sa scaling eh. Parang Yes. Omega eh. Nagmumuka, especially with that Yisan Shin. And now the focus is going to be Kiluwash dun sa baba. Oh, man. Hihinaan pa lalo ang damage ng lethal counter. There you go. At ayaw mo na namamatay ang Balmond. And yeah, Yes. I think it's proven na yung Balmond kapag nag-late game, iikot na lang eh, no? Ikot-ikot is the way, no? Tapos ultimate na lang sa mamamatay. Paano kung walang mamamatay? There you go. Diba? Yeah. This is better for the side of Omega, Rockheart. Kasi they respected the fact that Aura can pull off good invades. And hinintay din nila yung levels nila eh. Naging patient enough ang Omega dito not to enter. Pero ngayon, sabi nila mukhang eto na ata. Renjo, tatama dito ang kick. Wala doon siya dito nakalate, pero nandun si Toshi. Wow, nice. Toshi. Flowing blood out. Magkakarespetuhan na naman yung dalawang teams dito. Yup, they are going to know na wala na naman tayong makuha dito, guys. Feeling ko, atras muna tayo dito. Abangan natin yung susunod na oportunidad para lumaban.
And may magandang chance na sa Lord na mangyayari yun. Pwede. Tingin ko eh. Dahil 10 minutes into the game na nga pala, ladies and gents, pero ngayon confident na ng sobra ang Omega. Wow, orange yun. Orange ba para kay Hayes, and that's what you get with the Chang'o pick. This is a quick pick para sa Omega. This is definitely the best answer to the Farsa vision. Yes, distance versus distance ang nangyayari, no? So sabi ng Omega, hindi namin kaya sabayan siguro yung aura ng harapan. Ba't di namin paulanan? Ng malayo. And it's working. It's working, man. Denying the buffs from aura. At speaking of deny din ang initiation ni Rafflesia dito. Grabe. Kiluwash also falling low. May Mountain Chunker pa para sa slow. At nakakuha dito ang Omega ng 2 kill. Si JP trying his best to get 1. At tumatakbo na siya ngayon. There you go. Pero this is Curtizy. May threat. Naku po. JP trying his best to the outplay. Here comes the World Pounce. Pero may place this in. Si GZ. Protektado. Itong Yishon Shin. Libreng Lord para sa Omega, Rockhard. Wow, I can't believe the tempo that Omega is playing right now. Napakabilis and napaka fast-paced talaga nung skill, nung chase nila. Like, hindi sila nagpapabagal eh. Hindi sila nagpapadistract sa aura. They're going for the targets na alam nila na kailangan nilang kunin. Alam na kasi rin nila na may damage na sila at ang taas na ng protection nila. Rockart, minention mo to kanina. Winter Transition, tapos Clock of Destiny. Okay ka na sa Alice. Absolutely. With the Necklace of Durance to stop the regeneration as well. Yeah. It's gonna be very good and very effective against Renzio on the Uranus. Yeah, like what you've said, Rockhart. Omega ngayon, they know na sila na ang nakakalamang. Look at the vision of the Mountain Shocker plus yung dito, Meteor Shower. Sumipa pa si Heat dito against 4. Napapalibutan ka na, Kuya Heat? Parang mali yata. The cavalry did not arrive. Masyado pang malayo. It's too, medyo alanganin din eh. Nasa paligid yung kampi niya. Alanganin kasi binabantayan din nila yung Lord sa top lane. Kaya nga siguro napapasok na lang ng biglaan si Heat doon. But then again, okay pa rin dahil wala makuha ang objective dito ang Aura PH. Pumasok dito siya dito, comes in with the second skill. Nag-ultimate siya dito, batasan yung lifesteal. May dodge siyang only dito. Flicker out! Yun naman pala! Toshi on this Alice. Nabuhay pa. Buhay pa at hirap ang Aura PH ngayon doon. Okay, medyo, to be honest, medyo nagkamali sa blood. Nauntog sa pader, so he had to flicker out of there. He was on the way out. He triggered it too early, kaya bumagsak agad. Pero, overall, that was a good pressure. And, man, I think ang laking factor ni Toshi dito sa game. Kasi, we all thought na natatalo siya sa Balmond kanina. But with the space na pinoprovide ni Toshi on the Alice, hindi mo rin siya mapatay eh, no? Totoo yun. It's so difficult to reach Toshi in these levels. Considering napaka-mobile ng Alice, yung cooldown nung skills niya, it's just so low. Pwede siyang mag-orb ng orb palayo. Orb papasok, diba? Alam ko pag umabot na ng 80 plus yan, or ng 40 plus, pwede na eh. Or ano ka lang eh, orb epic ka lang ng orb epic eh. Max stacks yata niya is 50 eh, diba? So, pag umabot na ng 50 doon, it's real. The damage is real. Actually, lumalagpas mga 50 yun eh. Talaga? Lumalagpas pa 50. Kapag nag-brawl ka, tapos alis ka, ang sarap. Kasi laging may tinatamaan eh, no? Lagi may tinatamaan, tapos lagi kang nakakuha ng souls. And somehow, nakukuha ng Omega yung mga ganong klaseng laban. Where madami silang tinatamaan from Aura PH. And Aura PH are forced to work together, to team up na magkakadikit to fight Omega dahil sa mga picks na ginagawa nila. At pag nasobrahan naman sila ng kumpol, si Hayes naman, magbabato naman ng Meteor Shower para i-disperse sila. Yung damage output dito ng Omega, nag-a-agree ako sa'yo, is better kapag nagdidikit-dikit yung aura. No? Gusto mong dikit-dikit yung kalaban mo kapag ikaw si Alice. Same with Hayes actually. Gusto niya dikit-dikit eh. And the fact na Maylis, ang aura pala dito. So, even though, malambot ang Omega hirap siguro. Lumapit. Mid-game malambot ang Omega. Parang, with the range they're beating them with the range. Absolutely. Ang gandang observation no na hindi ko actually na-mention. Si Grid lang yung super long range dito. Lahat kailangan dikit na dikit para may mangyari. And they're making full use of the range advantage para sa Omega. Napaka-solid nun. And Mountain Shocker pa. Wow. So, bago pa kayo magplano pa lang kayo na dumikit, kita na kayo ni Hajizi. Alam na agad. And Heat
is really doing well on this show on getting heroes. That's right, No? that's right. Ang ganda ng synchronization ngayon na ginagawa ng Omega. Looking at the items, Rockhart, yes, may item ang Aura PH dito. Parang tabla pa rin. Tabla, no? May Sa 3 core items eh. May 3 core items bawat isa eh. May laban? Oo, may laban. Pero yung all of the control, scaling late game, I would give it to Omega eh. So Oo. far, so good for Omega. Sa totoo lang, and again, once more, waiting for the Lord. 100 seconds on the next one. Oo. And ang ginagawa again, overall, Omega, sige, bato lang tayo ng bato ng skills, guys. Sabi Oo. nila, di ba? Bato lang tayo ng bato ng skills. Oo. And make sure na kulitin nyo yung Aura PH. Keep them in their base. Huwag nyo Oo. hayaang makalabas. Oo. And we can fight. Kayang-kaya kasi ang taas ng damage nila at mukhang pinalabas na nga ata dahil sinipa. Pakabila, yung Wolf tumatakbo. Nako po, JP, Wolf Pounce hindi magiging enough. Mukhang eto na nga, hindi nahihintayin yung Lord. Omega, JZ with the mega kill as well. Eto na, sabi ng Omega, di naman pwede sa amin yan. Baka naman. Baka naman, di ba? Oh my. Dito mo makita, men, sobrang effective nga talaga ng Alice against the Uranus. Bagsak agad si Renzio. Hindi siya tumatagal sa laban Hindi compared to talaga. yesterday. Oo. This Alice pick from Toshi, even though 3 lang ang assist niya, wapa kills as long na panalo dito at sabog ang muka. Omega getting the victory against the defending champions. Maximum respect here for Omega. It is not a lineup na lagi mong makikita. It's a lineup na, as we said, it's very squishy. It's very easy to kill if malapitan ka. Yes! Pero yun nga man yun, ikaw na nagsabi. Pag nakalapit, Pag sige.